Utang yan ini. Ayun! Hindi mo pa itong bala. Hindi sa ito magamit yung kapag Meron. Dito may tanong. Talaga. Ay, this one. Di ba niya skinny? Ha? Ayan. Ayan itong ano yan ang pen. Bari. Sige, sige, sige. Lucy.
Uli ka. Kaya, oh, yan mo, ano, uli ang gawin. Ah, hindi ko, yan sa ano, may, ganda. Yung ito mo na live ko din, break the strike. Pero mataas mo yan yung world mo. Go. Na. Talayot, kapalit daw, tutok ko lang ng payong ko ng ito. Diba? Ah, ayaw.
Ano pa lang ganun na? Ano yung ganda na gabos? Oo, bro. Iskape na eh. Pwede ka din sa hindi mo pa nila. Puta na, bisip na lang. Iskape lang. Iskape mo na. Puta ka na yan. Diba? Puta ka na ako. Ay, puta nila yung patlaro. Madali, pagbuhat ka lang. Ay, parang pagbuhat ko. Putang ina! Napuno na ba din? Yes! Good! Nice one! Nice one, Kiyo. Papunta na ko. Ayun na.
Uli ka. Pwede po sa akin ito. Pwede ba, no? Ano? Ito para mga gardenay. Ano yun ito magkagardenay? Para matilako. Wala akong kagata ng hindi ko lang yun. Diman! Yan! Hindi ko kakanayo, yung phone.
Double body kan, ano ka na ba na? You. Wow. Ano, nagkira ko ng bandi. Pero, sinabi ko na mo, eh. Ay, oh. Bro. Sabi ko, sabi apat na no. Sabi nice one. Nice one. Dilag. Tangin na mo, Jeff. Tangin na mo, Jeff. Oy. Oh, yeah. Kanina kaya nga na kaka-skin yan. Uy! Putang ina na benda ko. Coach! Ito. Ano na? Ano ko isipin mo? Wala, one. Yo, iterte daw. Ha? Iterte. Lagyan, dumi pa rin ako. Ito.
Wala lagi sa buhay. Taas, taas, taas. Yun ito rin. Wala na. Diyan loob sinini. Diyan loob sinini.
likod kanina, nagtag. Ayun naman. Ano sa itim mo? Ano naman? Tingin ka dito. Problema ka dito. Ocha. This side. Ay, pangalan mo? Ay, di, pala. At na, Look.
20. Masarap yun. Tandaan mo, hindi ko, makulong mo na hindi ko. Sinalo mo pa ako video, makulong mo. Sinior mo, ano, kulungan. Tapos hindi ko, sinunod ko, makulong mo.
ba panggunay apat? Apat? Oh, yeah. Yung malaki. Ini, link. Ini. Informal. Saan mo sinet mo niya?
Belum memang. Tulis ka po. Ay, isang tulog mo. Nawala. Hindi, hip-hop man.
Karya ka? Yeah.
Ha? Kasama mo. Hindi ko na hiling daw. Ha? Hindi ko na hiling. Then, anong kapag concentrate na? Bago baga paano ko number? Mag-Facebook ako. Meron akong nakakita mo sa Facebook. Kaya naman sana. So, picture man sana sa iba mga tao. Yan ako naman na TikTok. Ang TikTok ko magaduman. Tapos ako dumagan ko sa Ano nga ni? Pero nga, nakaano pa dito. Nagkataon sa kuya. ano eh. Huwag yung ako ka ano dito. Pag nag-report ako sa SS, ako pa na ako ka May picture ka. Oo nga. Yung yung sa ano, lagi mga ibang tao na then hindi pa dito. Karugo mo sa mga Yung pa, meron saan na dawan. Nako. ano yung iba? Yan. Ano pa na ang saan? Burak ka na eh. Yeah. Hindi man ako nakakalod. Kaludan ko na sininit. Ha? Sabi na pang karigo? Then, ikaw, ano, laban mo sa call? Ano yung ilan mo? Ano yung? Ha? Kawaling din? Oo, pero kung napagkagalan kita sa bunda, inawon mo muna sa bunda ko sa atin. Kayo kaya? Hindi ko pa. Sana ako na. Maning ano, para maaraman ko kung sulat ang kanya. Ano matulog ko? Yan ako na. Pagwaling ko yun. Hindi pa kaya ka na katapos na na. Malitis man yung mahulog ko. Kaya nagpinga ako. Hindi ko yun. Hindi ko na kumay. Oras pa sa buhay. Pag maulan na tayo, ano? Hindi man. Pag oras, pwede ka magsalata. Huwag yung kasama, katanggol. Hindi man. Hindi ko yan ako. Nilugad ako. Kung nagsutukan mo kasi may kanto. Hindi man ako pwede mag... Tawagin mo nila kung nagsutukan. May nito na. Basta. Hindi naman maano, Basta. May nito ang panlumalo sa ko dyan. May nito. Ayun na rin. Nilo.
pa naman sa likod. May ilaw pa naman. Anong oras kaya ito magsundo? Tapos halos ang sinili? Hindi, may ginawa ko sila kay kasot mo. Lagi pumataraga. Ika. Dito na gawin mo maluto. Yeah. Parang matama ko nga rin na. Ha? Balaw? Eh, malmal ko mga.
Galing. Oo ka, sabi yan. Iyo. Sabi yan. Naman, padala pala nito. 2 minuto, buminangga na. Atin. Itong aeroplano rin, 3 minuto, 6:43. Naglayaw. 6:46. Dahil na nag-radyo. Hindi, 3 minuto pa sa nang. Ano ba? Nakaputulog din sa may natin. Buminangga ito. Buminangga. 3 minuto, nakaabot tulo sa Ilingaw. Naghali, 6:43.
46 dahil na makontak. Dalawang minuto na ka. Wala dyan? Oh, buminangga. Oh, buminangga naman sa. Wala Bulot. na kali. Bulot ba? Hindi nga ni kaya nga po. Gapo? Ha? Gapo? Gapo iyan, mga pitutugahan. Gapo, dahil katagas na yan. Dahil na pitutubuhan kay, ano? Dahil na pitutubuhan kay, pitutubuhan kita. Gapo na yan. Ano kaya? Mapagod ba ba? So, Ang bulkan? Oo. yan yung binahali ako. Hindi na rin pag-ngiti. Yung mga hindi talaga na sa bulot. Ano pa? Sayang. Yung sabi mo rin, kaya na naman. Yan na sa bulot. So, yung kami, ang sabi ko, Hindi, hindi iba ka mo. Eh, mga manood. Naraman dyan na iba. Ha? Ano din yung nagmumakaroon? Wala. Hindi masana ano, alas ito. Sino itong kapagaro? Magkatoro ka. Kailangan gawin niya, sama ko sila. Dahil tadi, ikaw na mabakasalit sa naalta na ako lang. Magkaturo ka, magano ko kahit ang makalit ka. Tulong tayo. Tama ito. Ito, dyan o, so nag-vlog ko lang. Ama, yan ito, hindi ito nagkaturo. Sa, dahil ito nagkaangot, dahil ito nagkaturo. Kaya pag nagkaturo, nag-upin. Bakit masunod sa nasala? Sige. 150 ka. Nakapakal nga na 300 na nalayaya. Pakargan sa dyan, no? Sa Rio, sa may pakargaan dyan. Natawi na natin yung suicide nila. Bakit? Wala naman ba? Ito gagawin lang di ba? Nag-trabaho nga nito. Matulog na tulog. Kumuraan. Kaya yan sa ano ka? May difference pang saan. Ikaw ka. Sinilibyo. Mutong mo libyo. Ayan naman yun.
ng kwenta ma'am?